Good evening everyone. Ayan, magluluto tayo ng adobong paa ng manok. Ayan, si mama, nire-ready na nga yung mga kailangang sangkap. Ayan, hinugasan niya na yung manok. Ayan, wala maisip na ulam ngayong gabi. Kundi yan, adobong manok. Paa ng manok. Ayan, bihira kami magluto nito. Ngayon na naman lang. Ayan, ready ni mama yung mga sangkap. Bawang sibuyas, paminta, magic sarap, asin, suka at toyo at patis na rin. Ayan. Oh. At gutom na nga ang aking mga anakish. At gusto nang kumain. Ayan, nagsarag na nga si mama ng kanin at merong tira kaninang tanghali. At nagsaing na rin siya ulit. Ayan, ang sarap naman talaga ng sinangag. Sinangag kahit walang ulam. Ang sinangag ay okay na basta masarap yung pagkaluto. Ayan. At gusto na nga kumain ng mga bata kahit walang ulam, hindi na makapaghintay na maluto yung ulam. Sangag nga naman ay pwede nang kainin kahit walang ulam yan. Ayan, ano na nga ng mantika si mama. Ayan, gigisahin niya na nga. Ayan, oh. Ayan, ginisa na ni mama sa bawang sibuyas. Ayan. Oh, at papalambutin ni mama yan. Gusto ni mama ay malambot na malambot yung paa ng manok. Ayan, oh. Talaga naman. Masarap naman talaga yung paa ng manok. Ayan, pwede din naman itong pampulutan. Pampulutan na yan. Nilagyan na ni mama ng bitchin. Oh, habang si papa ay nanonood ng balita. Ayan, talaga naman si papa ay talagang gusto ay bago siya lumabas. Pupunta sila sa peryahan mamaya. Nanonood muna yan ng balita. Ayan, talaga naman may peryahan nga dito. At basketball. Ewan ko kung may basketball ngayon at kagabi ay walang basketball. Ayan, nilagyan ni mama ng magic sarap. Ayan. At patis na rin. Kulang yung patis niya kaya dadagdagan niya na lang mamaya. Ayun. Kompleto na nga yung halo niya. May paminta na rin. Ayan. Papalambutin niya ni mama at matigas nga naman yung paa ng manok. Ayun. Yummy, yummy, yummy. Ayan. Alam nyo ba, hindi na ako nagtinda ng frozen foods ngayon. Kasi nga, talagang nagkukulang kami sa yelo. Kaya ang laman ng aking freezer ay puro yelo na, wala ng frozen foods. Mas mabili pa ang yelo. Oh, ang daming yelo dito sa amin. Talagang nauubos pa nga, kulang pa nga. Ayan. Oh, talaga naman napakasarap. Parang gusto ko na naman kumain. Sabi ko nga hindi ako kakain ng kanin paggabi. Nakikita mong ang sarap ng ulam. Talaga naman mapapakain ka. Sira na naman ang diet ko nito. Parang wala din yung exercise ko. Panay ang exercise ko, panay din naman ang kain. Di wala din. Ayan. Nakakainis. Ang hirap mag-diet pag ganito. Ang sasarap ng ulam. Ayan. Nilagyan na nga ni mama ng suka. Ayan. Oh. Talaga naman. Ang sarap. Yummy, yummy, yummy. Ayan. Yun nga. Hindi na ako nagtinda ng frozen foods. Magtitinda kami pag may tindahan na ako. Bagong tindahan yan. Magbibenta ako ng mga frozen foods. Lahat-lahat.
Ayan, nilagyan ni mama ng tubig ulit kasi nga ay papalambutin niya pa. Ayan, gusto niya ay malambot na malambot kasi sisip-sipin nga yan. Paano yan ng manok? Ayan. Oo, naghihintay na nga si Papa. Gusto nang kumain. Oo, napakasarap naman talaga ng ano. Nilagyan ni mama ng toyo na rin at papakuluan pa ng ilang minuto. Ayon si mama. Iniwanan muna saglit ito. At papalambutin pang araw. Bumili siya, pumunta siya doon sa labas at may bibilihin. Madali lang naman lutuin itong paan ng manok eh. Simpleng luto lang ito, yung adobo. Adobo lang naman ito, ayan. Napakasimpleng lutuin. Ayan. Pinakaluan na nga ni mama yan at hinihintay na hintayin na ni mama na mawala yung tubig niya. Yung dami ng tubig niya. Ayan. Oh, ayan. Tikman nga natin kung okay na yung lasa. Ayan, okay na nga po. Ayan. At takpan po natin ulit para lumambot at lumambot pa ang paa niya. Paa ng manok. Ayun. Okay, no? Oh, sarap. Pwede na tong ihain. Ayan. Kumain na ba kayo? Guys, kumain na ba kayo? Guys, anong mga ulam nyo ngayong gabi? Ayan, ang ulam namin ay paa ng manok. Ayan, may kunting alaanghang. May kunting anghang. Ayan, lotong Bicol. Adobong manok. Ayan, mukhang uulan na naman nga dito sa Bicol. At panay ang kidlat na naman. Ayan, hindi na nga makapaghintay si Papa. Ayan, oh, may kaninang naka-ready. Ayan, thank you for watching everyone.